Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumainyong lahat. At sumayyo rin. Mga kapatid, upang maging karapat, dapat po tayong tumanggap ng mga bagong biyaya at himala ng Diyos sa misang ito tumahimik po muna tayong sandali. At ang may kababaang loob kasama ni Maria, humingi po tayo ng awa at patawad sa Diyos sa lahat ng inisip at ginawa nating kasalanan. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, ang langit at lupa ay iyong pinamamahalaan. Dinggin mo po ang pagluhok ng iyong sambayanan at pagkalooban mo kami ng kapayapaan araw-araw sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo muna ang lahat. Pagbasa mula sa unong aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Samuel, Huwag mong ikalungkot ng labis ang pagkaalis ko kay Saul bilang hari. Magdala ka ng dangis at pumunta ka kay Hese na taga-Herusalem sapagkat pinili ko ng maging hari ang isa sa kanyang mga anak. Sumagot si Samuel, Paano ako pupunta roon? Tiyak na papatayin ako ni Saul kapag nalaman niyang nagpunta ako roon. Sinabi ng Panginoon, Magdala ka ng isang dumalagang baka at sabi mong maghahandog ka sa akin. Anyayahan mo si Hese at ituturo ko sa iyo kung ano ang gagawin mo at kung sino ang papahiran mo ng langis. Sumunod si Samuel. Sinunod ni Samuel ang utos sa kanya ng Panginoon. Nagpunta nga siya sa Jerusalem. Sinalubong siya ng matatanda ng lunsod at nanginginig na tinanong, Sa ikabubuti ba namin ang iyong pagparito? Oo, sagot niya. Naparito ako upang maghandog sa Panginoon. Ihanda ninyo ang iyong sarili at sumama kayo sa akin. Pinahanda niya si Hese at ang mga anak nito at inanyayahan sa paghahandog. Nang magkaharap-harap na sila, nakita ni Samuel si Eliab pinagmasdan niya itong mabuti at sinabi sa sarili, Ito siguro ang hinirang ng Panginoon para maging hari. Ngunit sinabi sa kanya ng Panginoon, Huwag mong tingnan ang kanyang taas at kakisigan. Hindi siya ang hinirang po. Ang batayan ko ay di tulad ng batayan ng tao. Panlabas na inyo ang tinitingnan ng tao, ngunit puso ang tinitingnan ko. Pagkaraan ni Eliab, tinawag ni Hese, siya binadad at pinaraan din sa harapan ni Samuel. Ngunit umiling si Samuel at sinabi, hindi rin siya ang hinirang ng Panginoon. Tinawag ni Hese si Samma, ngunit si Rabin ni Samuel na hindi ito ang pinili ng Panginoon. Isa-isang tinawag ni Hese ang pito niyang anak, ngunit walang pinili sa kanila ang Panginoon. Kaya tinanong ni Samuel si Hese, wala ka na bang anak kundi iyan? Meron pang isa, yung pinakabata at pastol ang aking mga tupa, sagot ni Hese. Sinabi ni Samuel, ipasundo mo, hindi natin sisimula ng na paghahandog hanggat hindi siya dumarating. At sindo nga ang anak na ito ni Hese, Siya'y makisig na binatilyo, malusog at nangungusap ang mga mata. At sinabi ng Panginoon kay Samuel, Siya ang hinirang ko, pahiram mo siya ng langis. Kinawa ni Samuel ang sisidla ng langis at pinahiran si David sa harapan ng kanyang mga kapatid. At mula noon, sumakay niya ang Espiritu ng Panginoon. Pagkatapos, si Samuel ay muwi sa Rama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Si David na aking lingkod, ang hirang kong ibinukod. Si David na aking lingkod, ang hirang kong ibinukod. Ika'y nagsalita noong panguna sa malingkod mo at ipinakita yung pangitain at ito ang badya. Aking pinatuan ang isang dakila na aking pinili sa gitna ng madla. Si David na aking lingkod ang hirang kong ibinukod. Ang piniling lingkod na ito ay si David, aking pinahiran ng banal na langis. Kaya't palagi ko siyang akbayan at siya'y lalakas sa aking patnubay. Si David na aking lingkod, ang hirang kong ibinukod. Ako'y tatawaging ama niya't Diyos, tagapagsanggalang niya't manunubos. Gagawin ko siyang anak, na panganay, matas na hari nitong daigdigan. Si David na aking lingkod, ang hirang kong ibinukod. Magsitayo na po ang lahat.

Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Isang araw ng pamamahinga, naparaan si Jesus at ang kanyang mga alagad sa tabi ng triguhan. Habang daay nangingitil ng uhay ang mga alagad, Kaya't sinabi ng mga pariseyo kay Jesus, Tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad. Bawal yan kung araw ng pamamahinga. Sinagot sila ni Jesus, Hindi pa ba ninyo nababasa ang ginawa ni David nung si Abiatar ang pinakapunong saserdote? Nang si, siya at ang kanyang mga kasama'y nagutom at walang makain. Pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog sa Diyos. Ayon sa kautusan, ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain yon. Ngunit, kinain yon ni David at binigyan pa ang kanyang mga kasama. Sinabi pa ni Jesus, Itinakda ang araw ng pamamahinga para sa kabutihan ng tao. Hindi nilika ang tao para sa araw ng pamamahinga. Kaya't maging ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng anak ng tao. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Isokristo. Kristo, po muna ang lahat. Good morning po sa inyong lahat. Alam mo ninyo, isa sa mga nakakatuwa hong makita tuwing magmimisa tayo ay kayong mga nagbibigay ng inyong Unang oras ng araw para sa Diyos. Na? Ako po bilang pari, sa totoo lang ho, hanggat maaari, umagang misa ang aking kinukuha. Na? Umagang misa po ang pinipili ko kapag gumagawa ng schedule. Kasi iba ho talaga. Kayong mga madalas, nagsisikap makapagsimba ng umaga, iba yung pakiramdam, no? kapag ang unang activity mo at gawain sa maghapon ay ang magsimba. Binibigay mo yung unang oras ng iyong araw para sa Diyos. Para bang Lord, ikaw na ang bahala sa maghapon ko. Kaya nga po sa ating mga pagbasa, makikita natin kung papaano pinatutunayan ng Diyos na meron siyang sariling oras para sa lahat ng bagay. Kahapon sa ating ibanghelyo, narinig po natin na kung paano tinanong ng mga tao si Jesus. Bakit ang mga alagad ni Juan, ang mga pareseyo ay nag-aayuno? Pero yung mga alagad mo, hindi. Anong sabi ni Jesus? Dapat ba na mag-ayuno na ang mga tao habang nandun pa yung kinasal na lalaki? May tamang oras para sa lahat ng bagay. At pinagpapatuloy ni Jesus yan sa kanyang itinuturo ngayong umaga, ang araw ng pamamahinga o ang sabat. Napakahalaga po ng sabat o araw ng linggo, kumbaga sa ating mga katoliko ngayon yung araw ng pamamahinga ay napakahalaga. Sapagat yon ang araw na sinasabi nating ang Diyos ay tunay na natuwa sa kanyang mga nilikha. Ito yung apex, yung rurok ng likha ng Diyos. Sa ikatlong o ikapitong araw, sa ay nagpahinga. Pero pag sinabing nagpahinga, hindi tumigil na hindi nagsawa na. Ano yun, Father? Pagdating ng pitong araw, ayaw na ng Diyos lumikha, napagod na siya, nagsawa na siya, hindi. Yun yung araw na kung saan tinignan niya ang lahat. Pinuri niya. Ikinatuwa niya ang nilikha. Kaya yung ikapitong araw natin, hindi ibig sabihin ng linggo, araw ng pamamahinga, literal wala ka nang gagawin ayaw mo nang kumilos dapat yung araw ng pamamahinga ay maging araw ng Diyos pa rin araw-araw bawat oras minuto segundo ng araw natin ipagkatiwala mo sa Diyos ang mong basbasan ng Diyos ang bawat araw, linggo at buwan ng taon na ito. Hayaan mong ang Diyos ang maghari sa bawat sandali ng iyong buhay. Hindi lamang kapag walang-wala ka na, may sakit ka at naghihirap ka. Saka mo lang sasabihin, Lord, ikaw na ang bahala. Wag, Lalo na kapag ikaw ay malusog, maligaya, pinagpala, kumikita, lalo mong sabihin, Lord, ikaw pa rin ang bahala. Wag mong hahayaan na sa oras na ako ay maginhawa at pinagpala, makakalimutan na kita. Iiwan na kita sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwang mga kapatid, sa pagsisimula pa lang ng araw na itong, hilingin na natin sa Panginoon na anuman ang iyong gagawin ngayon, saan ka mang pumunta ngayon, sino man ang makasama mo at makita ngayon, sana'y basbasan ng Panginoon upang kung ano pa rin ang tama, ang maganda, at mabuting, ang siyang mangyari, ang siyang maganap. Bawat oras, bawat sandali, hayaan mong ang Diyos pa rin ang maghari. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Ama na tinawag tayong maging Kanyang malalayang mga anak sa pamamagitan ng Kanyang anak na si Yesu Cristo. Ang ating pong itutugon, Panginoon ng araw ng pangilin, basbasan mo kami. Panginoon ng araw ng pangilin, basbasan mo kami. Ang lahat ng mga Kristiyano Nawa ituring ang mga utos ng Diyos bilang pinto sa kalayaan mula sa pagkakasala, manalangin tayo. Panginoon ang araw ng pangilin, basbasan mo kami. Ang lahat ng mga mambabatas na gumawa ng mga makatawang batas na maglilingkod para sa ikabubuti ng lahat, manalangin tayo. Panginoon ng araw ng pangilin, basbasan mo kami. Ang batas nawa'y huwag nating ilagay na higit pa sa ating pagkatao. Bagkus unahin ang pagpapatupad ng dakilang utos na magmahalan tayo, manalangin tayo. Panginoon ng araw ng pangilin, basbasan mo kami. Sa mga nababahala, sa kanilang karamdaman na huwag makatagpo sila ng kaginhawaan at lakas sa mga tao nagmamahal at kumakalinga sa kanila, manalangin tayo. Panginoon, ang araw ng pangilin, basbasan mo kami. Tahimik po nating ipagdasal ang iba pa nating personal na kahilingan. Ipanalangin din natin ang mga kapatid nating katutubo ang mga nakabilanggo, ang mga may sakit sa ating pamilya at ang mga nag-aalaga sa kanila, ang mga walang sapat na makain at tirahan at ang mga kababayan natin nagtatrabaho sa malalayong lugar sa ibang bansa para sa kanilang pamilya. Ama naming makapangyarihan, naway maging paanyaya sa amin ang bawat batas mo upang mahalin at paglingkuran ang aming kapwa hinihiling namin ito sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiop po muna ang lahat. Papaya talaqda ito Magdodo ng bayang umasa sa mga espada ng mabang sayong Magsitayo na po ang lahat Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkaloob mong marapat na ganapin ang banal na paghahain sa tuwing ipinagdiriwang ang alaala -ala ng anak mong nag-aalay, ang pagliligtas niya sa tanan ay nangyayari upang aming pakinabangan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga pong marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kamiring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel, na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan. Kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilood po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yes Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatang kanya. Pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay po namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Santo Papa ni Jose na aming arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin po ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Tahimik nating ipagdasal ang kaluluwa ng mga yumao nating mahal sa buhay. Kawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol, San Juan Bautista, Padre Pio, Mother Teresa ng Calcuta, at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos sa makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Amen. bilang mga anak ng ating makapangyarihang Ama sa Langit. Buong galang at tiwala nating dasalin ang panalangin turo ni Kristo. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang alad mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang salang. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at wag ang marami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumainyong lahat. At sumainyo rin. Simulan natin ang araw na ito nang may ginagawang mabuti at tama sa kapwa. Magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Masdan ninyo ang ating Panginoong Hesus na sareno. Siya ang iyong lakas at pag-asa. Ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, mapapalad po tayong lahat na inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pareo ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malisarapan pa ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. 怎么算？Summer, summer. Halina't lumapit sa akin Ngayong mga napapagal pagiging pag-ibig Kawain, inyong pasanin ay aki pag-a gani Halina kaibigan sa Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, padaluyin mo po sa amin ang batis ng Espiritu ng iyong pag-ibig upang kaming pinapagsalo mo sa pagkaing iyong bigay para kami pagbuklorin ay magkaisa sa pananalig sa iyo sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amin. Muli po ang ating simbahan ng Kiyapo ay nagpapasalamat hindi lamang sa inyong pagsisimba, kundi sa inyong pagbibigay ng tulong donasyon para sa ating mga programa at gawain. Sa kabila ng inyong mga sariling pangangailangan, salamat po sa pagbibigay niyo pa rin ng inyong ambag na tulong, ang mga pinansyal na tulong sa ating parish office at yung mga in-kind donations. Magpapatuloy po rin po ang ating pagbibigay ng tulong gaya ng bigas, dilata noodles, kape, malinis na tubig at sabon. Yan po ay pinamimigay natin sa mga oras ng kalamidad at kapag tayo po ay naghahatid ng tulong sa mga bilangguan, sa iba't ibang komunidad at parokya dito sa Maynila at maging sa probinsya. Kahit hindi kayo nakakasama, bahagi kayo ng pagtulong na ito. Ang Diyos na po ang magbigay ng sapat at dapat na pala sa inyong kabutihan. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Yumuko po kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamos sa iyo. Makamtamnawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Naway pagpalain at ingatan ang inyong pamilya ng ating makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglay ang pag-asa ng poong Yesus na sareno. Salamat sa, Dios. Salamat sa Diyos. Jesus, ka namin. Na Aral mo ang abig at kaligtasan Nuestro Padre Jesus Casareno Iligtas mo kami sa kasalanan Ang Cruz mo pinamatayan sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Nuestro Canami. Nuestro Padre, sus Nazareno dinarangal kanad ni Nuestro Padre, sus Nazareno dinululat ganad.